For today's video, magagawa tayo ng DIY power spot welding machine. Kailangan natin lagarin ng nasa ibabaw nito at tanggalin. Panoorin nyo ang video ito at abang ako naman ay gumagawa dito. And palike and share na rin po guys. Kaya ano pang iniintay nyo? Let's go!
yun guys, tapos na po yung ating power spot welding machine. Ayan. So tatry na natin guys. Yung talagang legit, ayan na. So ito yung ano niya. So wala kasi ako guys na ano yung switch na yung di push. So pansamantala muna ito muna ano gamitin natin yan. At ito yung guys yung ano yung pang sasampol natin dito kung didikit ba talaga siya o hindi. So makapal na to guys, makapal. Yan, makapal na to, hindi na to yung manipis na talagang yung tagang dito talaga nilalagay sa battery, yung didikit. So ito makapal po, ito makapal na. So tara guys, try na natin. Let's go. So guys tingnan nyo, yung talagang legit. Watch and learn. Lumikit nga guys. Ayan o. So tatanggalin natin. So talagang legit na legit guys. Ayan o. Diba? Hindi na tumba. So kumapit nga talaga guys. Wow! Legit. So amazing guys, amazing. Tanggalan mo daw pa. So try natin tanggalin guys. Hindi siya natatanggal. Di pa gamitan mo. Nya. So yun guys, hanggang dito lang po yung aking video and thank you for watching at sa mga walang sawang suporta nyo guys. And God bless all. Thank you.